anniversary. Palapakan naman po natin. Una po sa lahat, gusto namin pasalamat sa mahal nating escape, kapitan, sa mga binubo dito, tsaka sa mga orado, at sa inyong lahat sa Versailles. Palapakan naman tayo mga kaibigan. Kaya po, chichirya. Thank you. Unang kanta mula sa River Maya, sa Rosalia. Easy lang sa iya. Dahil walang mangyayari ay walang mapapala. Huwag mo pigilan ng pagbuhos ng ulan. May panahon para maghingari, may panahon para malaba. Dahil ang buhay na pinay
Alright, alright.